Happy Monday, guys. Ano na ba? 10 na. Ang bilis. July 10 na, dahil. July na? Oh my God. 10. As in. July 10 already. Oh, grabe. Ang bilis ng panahon. Ang bilis ng araw. Nagluluto pa si Sissy ng pancakes. And ginawa niya si Jan na, ano to, dahil? Cappuccino. Ayan. Ay, yung mga bata andito. And nanonood sila ng birthday ni Veronica. Say good morning, guys. Good morning, guys. Good morning, guys. Good morning, Arlo. Ay, si Sak naliligo na. Hello, Baba. Nandito pala sila Kat, sila Catherine, Warren. Pero alis din sila. Siya lang, sinil lang pala. Pero babalik sa alis ulit. Ganun naman talaga sila eh. So hindi pa tayo makakain. Nakaluto na ako ng eggs, fried rice, and iniinit namin yung tira naming miswa. So yan, and may dalawa pang pancake na tira dito. Yung kay Sissy, ayan. Korean yun, guys. And si Veronica, kasi kumain pancake. And ito yung inumin ko ngayong umaga. Coffee shape. Ayan, guys. Napag-go kagabi. Madaling araw, alas 2. Kain na kami, guys. And ito yung plato namin kasi yung mga plato ay nasa dishwasher pa. And yung kit ng aming soup bowl, ayan. Pa-heart. And may longganisa tayong binili ni Sissy kahapon. So, kain na kami. Yung mga bata kumain na. Oh, you're just gonna print the paper. Ang dilim ng kalkang ating pag-vlog dito. The towel and go down. That's reviewing it. Alis siya, guys. Magpapamassage daw siya. I think it's time it's just May nakita siyang parang, parang fancy looking na just down a little bit further. massage. Where the shops are. Papamassage daw siya. Like you go down, you've got. Yeah, it must be just over here somewhere. It's where the shops are. Yeah? Okay, go. Good luck. I haven't seen that past tower. Yeah. Good luck, babe. Hindi pa rin kayo tapos kumain. Enjoy your massage. Enjoy. Akin kita na sa puso eh. Alright. Ganto. Kaya nga ako hindi natuto. Go, Arlo! You're dancing, guys! What At tuwad-tuwad man siya. Exhibition, sige. Break dancing! Ay, dam! Go, Arlo! Get some! Break dancer yan. May sarili siyang steps. Wag ako. Mag-walking kami sa labas kasi maganda yung weather. Kuya Zach. Kuya Zach. Inaaway mo na. Inaasar niya naman si Ayla. Si Kat tsaka si umalis. Okay, wait. I'll do it. Umalis sila. Pero babalik yon. Hindi sumama yung dalawang boys. Dito lang naman kami sa mga kapitbahay. Come on. Si Dodong. Go, Dong. Kaya mo yan, Dong. Mamitas tayo ng veggies na hindi naman tayo nagtanim. Dito pala kami sa may court. Mixing lakad lang kami. Natapos agad. Basketball sila or soccer. Oh, Arlo's turn. Go, Arlo. Oh, boo! It's my turn. Arlo's turn. Pass to Ate Holly. Okay, go Ate Holly. Oh! First to Arlo. Oh! Okay, Arlo, shoot it. Oh, go Ate, shoot it. Oh! Nakabalik na pala kami dito sa bahay ni Race and nagbabath na yung dalawang maliit na kids. Nandun sila. O, nasa bath sila. Close your eyes. Okay. Open. Yay! Surprise. Ganyan kasi ginagawa ng mami niya. Oops! Hoy, ata. Ito ng bata. Nagluluto dito si Sissy ng turon. Pero tayong tatapos kasi pinatulog niya si Arlo. So, ito yung merienda namin. Sarap to turon. Tapos, meron din doon na frozen puff.
from Costco. Nilabas niya na rin. Okay na to. So, papatayin ko na yan. Andito yung kanyang frozen puff. Ayan. So, yan yung snack ng mga kids. Alis si Johnny Boy. Oo, magpapakarwash daw siya. Kasi di ba naalala nyo, gusto niya sana magpakarwash doon sa Narakot, pero hindi niya bet kasi may brush. So, ngayon, magpapakarwash siya. So, ang cute ni Ayla, guys. Tingnan niyo ang outfit niya. Naka-pleated skirt. Dito na sila. Oh, hindi rin, guys. Hindi rin na nalinis yung car. Humihingi na naman siya ng snake na lollies, yung pythons. Kasi binibigyan siya ni Tito John. Dahil nakadalawa na siya. Ngayon, no na siya kasi magdidinner na maya-maya. Ang cute ni Arlo tsaka ni Zach. Nagka-basketball silang dalawa. Nakalis na pala si Kath at tsaka yung family niya. Kasi meron silang family dinner sa parents ni Neil. And kami, alis din kami. Go! Binibraid doon si Holly ni Tita Reyes niya. Diyan sila sa kwarto. Oh no! Go, Papa! Enjoy siya dito kay Kuya Sak. Ang tiyaga rin ni Sak eh. Kanina pa sila dito eh. At the back! What? Big jacket! Hinahanap ni Johnny Boy yung jacket ni Holly. Kasi ay, malamig. Naglalagay lang ako yung powder para sa buhok. Tapos itikis ko lang. Kasi naligo na ako kagabi. Ano siya? Mainit kasi naka-heater tayo dito. Pero sa labas, malamig. So, ayusin ko lang itong buhok ko, guys. So, ayan. Tapos na tayo sa ating buhok. And, magamit lang tayo ng perfume. Yung gamit ko ay yung Beautiful Sheer ng Estee Lauder. So, ayan. And yung aking coat, same pa rin. Kasi dalawa lang yung dala kong coat. Yung brown tsaka eto. Tapos jeans. Wait, let's put perfume on. Ay, come on, Papa. Oh, magpe-perfume daw din siya. Show your outfit siya, mo. Nakapag-perfume na siya. Show your outfit. Ayan. Pero meron siya dyan na. Me? Yeah. Ito yung nahanap niya dyan na I got top jacket. Naka-jeans din siya and mag-boot And siya. right here. Hoodie Should da- have riced on this. Yes, very I nice. said thank you. Yeah. Okay, let's go. Alis na tayo. Nag-slide siya. Oh, new shoes. Oh, Daddy, Johnny Boy. Shoes. Wow, Alon! Ayun. Oh! Ayla, come here! Go, Ayla. Put your shoes. Wow. Wow. Naka-purple sa Eiling. Oh, ay. Dong! Ang gwapo ni Dudong, oh. Dong, here. Here, Dong. Stay here. Stay here. Uy. Hala. Hala. Wow, Zach. Naka-Kathmandu sila. Wow. You look so gwapo. What? Ah, you like blue? Yeah, blue is nice. Oh my gosh, pretty! Where's Kuya? You're so pretty, Ayla. I like your shoes, Baba. Ang ganda, may paano pala doon. Hindi siya makikita talaga siya. May pa-lights ang likod. Oh, wala na sila. Ay, Dong! Ginangat mo na yan. Ayan si Kuya, oh. Ayun na naman ni Kuya magpakita, yeah. Ayan si Kuya. Naka-shirt lang sila, pero naka-Kathmandu sila. Parang maliit na tao. Parang tao, malit na binata. Ayun, magyabang po maglakad. Yabang yan. Ito yung nabili ko sa Zara, guys. Hindi ko to na-haul sa inyo, pero na-haul ko to sa TikTok. Hindi ba sa TikTok, pero hindi dito saan. Wow! Break dancer ka na talaga. Tapos, meron din kami, pumunta rin kami sa Asian store. Hindi na ako pinabayad ni Sissy Reyes dito sa mga pinag-shopping namin sa Asian store. Meron akong cracklings. And, ito, yung Filipino style. Tapos, yung calamansi extract, ito. So, binili namin ay, ang kinuha ko, 6.
Tapos, si Sissy Race, hindi tayo pinabayad. Kaya kung bayaran kita sa inyo, wag na. Tapos, eto ba yung classic na Maggi na Savor. So, yan yung mga nabili namin. Thank you, Sissy Race, sa iyong ayuda. And eto, transfer ko na kasi yung pera sa kanya nung bago kayo pumunta doon. So, eto, siya kasi yung nagbayad nito, pero nag-transfer lang ako sa kanya. Kasi nga, di ba, naiwan ko yung card. So, meron tayo ditong, ayan, crop top from Zara, tapos 2 pants. Ayan, makikita nyo na lang yan one day. Pero ito pa, ayuda to ni Sissy Race. Favorite kasi yan ni Zach, itong cracklings. And bira lang magkaroon nito. Ayan, cracklings. At tapos malaki pa siya, yung salt and vinegar. You got coffee? Put it down, baby. And, ayan, mag-boots lang tayo. Uy, bakit may ano ako dito? May laruan. Sino naglagay? Okay. Cute. Nag-hug silang dalawa. You're a princess. Princess. Sabi ni Jan, pina-carwash niya to, pero siya yung nag-carwash. Yung mano-mano, hindi doon sa gusto niya dapat na, ano pa din, yeah, hindi masyado siyang nahugasan. Pero mas okay kaysa nung bago kami dating dito. Oh, ayan lang. Oh, hindi siya masyado nalinis. Oh, ayan. Oh, hindi masyado. Parang pinadaanan niya lang. Come on, let's go. Come on, Baba. Arlo boy. No. Hold him, kuya. Baby, come on, baby daw. Come on. We're going. Gusto niya mag-basketball. Dito pala kami sa city, guys, magdi-dinner. Ano siya, Italian restaurant. Maghahanap lang kami ng parking kasi umikot lang kami doon, wala kami nakitang parking. Si Dan nandun sa likod, nakapark na siya doon. So ngayon maghahanap tayo ng parking. Huh? Mr. Marla? Miss Malay. Is that it or not? I think, no, it's not. Oh, it's down a bit further, is it? Yep. So wala kami nakita doon na parking, so umikot ulit kami, guys. Welcome to the city. I got your back. Finally, guys, may umalis, so dito tayo magpa-park. Sila Dan, naglalakad na sila kung saan tayo kakain. Natulog si Holly. Baba, we're here, Baba. Uy. We'll see. I always take a seat, but she always wakes up. Baby, come on, baby, careful. Holly, we're here, Han. Molly! We're here. Hi, Molly. Come on, we're here, Baba. Where's your jumper? Baby. Malamig. Antok na siya. Okay, come on, hold mommy's hand. Just on your head, bub. Okay, let's go. Yung dalawa yun. Jacket na din. Namamasyal sa city si Dong. Namamasyal sa city si Dong. Welcome to the city, Dong. Kay hindi. Kay Sak, kinukuha siya ni Sak, ayaw niya. Kay Ate Holly. Ang cute ni Dong. Well done, Dong. Dito tayo, guys, kakain for dinner. La Trattoria Resturant. Yeah? Tama ba? La Trattoria. Dong! Sino? Oo, come on, Dong. This way. Ayaw niya. Mommy's here. Hello. Ate Holly. Oh, si Ate Holly lang. Ayaw niya sa akin. Oh, tinitingnan niyo yung mukha. Ano ba yung mukha ni Tita Manay? Thank you. Okay, Dong. Go, Dong. Come on, matey. Come on, Dong. Ang nasa menu ni Kuya. Wine man yan. Ito yung i-order natin para maiba naman. Etong spaghetti amatriciana. Pero walang hindi ko palalagyan ng anchovies. So meron siyang bacon, garlic, tapos hot chili and tomato. Try natin yan. Ang bait ng mga tao dito. Binigyan yung mga bata ng free na strawberry drink na may strawberry na fruit. Tapos nakita niya si Arlo kumakain ng lemon. Nag-deliver siya ng guys, ng sliced strawberries para kay Arlo. Ang bait.
Dumarating na ang mga food. Ayan. Order to ni Dan. What you call this, Dan? Bruschetta? Bruschetta. Yeah, bruschetta something. And pizza bread. And then, ito yung What's the difference? garlic bread. Sarap? Not bad garlic. Sarap? Tayo. Try natin tong bruschetta nito. Nandito na yung food ni Holly. Ayan, spaghetti. Sa kanya, Spinach gnocchi. spinach gnocchi. Ang bango. Masarap yung kinain namin, yung bruschetta. Well done, ate. Sabi ni Jen masarap kasi tinikman niya bago yung binigay kay Holly. Ito yung aking spaghetti matriciana. Matriciana, no? Matriciana. Ayan. Spaghetti matriciana. Meron siyang bacon, tapos very simple. Pero ang bango-bango. Yung kainis, ang sarap. Ang sarap. So, kain kami. Andito na yung food ng boys kay Kuya. Pizza. Pizza. Here, put it here. Put on the center hand. And meron si Jen na calzone, pati kay Dan. Ayan kay Sak, lasagna. Hey, I'll put it in. How many is that? Marami nang nakain niya kay Sak. Tapos na si Jan. Si Jan kumakain halos. Naubos ni Jan yung calzone and tinutulungan niya si Sak doon sa lasagna kasi sobrang dami. Si Kuya busog nga. Ako ongoing pa ako siya, tapos na binigyan niya kay Dan. Tapos na pala kaming kumain guys, and gustong gusto doon ni Johnny Boy. Ngayon punta kami sa mag-hot chocolate daw kami. Baka mag-churros kami. Ayan ang aking pamilya. Chinek namin tong base camp. Pumunta na kami doon. Wala naman masyadong ganap doon. Hiningal ako. You're so pretty there, Baba. Punta tayo ng San Churros. Ayan. Tapos yung base camp andun lang. Kaya inuna namin siyang i-check. Here, please. Thank you. Ito na yung ating order. Yeah. You can have it. Ayla, come here, Ayla. Salamat. Naubos na ng mga bata. And kumuha rin pala ako ng Spanish, chocolate. Nakabalik na pala kami sa bahay ni Ray. So, yun na yung vlog natin, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Good night. Good night, guys. Thank you. Because I think I do want you next to me. Want you next to me. But does this work? 'Cause I know I can't get to you.